Umanisan na miyag anniversary, sa wedding anniversary. Ay bukurangon na pari. Ay bukurangon na sa ngalan ng anak. Kapira di kawing yung mga marano din akong bungon. Ha? Nasabisiram sa sising. Style din na. 100%. Nama ko mapansubabay na benar ko kukumbungo. Miya pa sa kumbungo. Miya pa so. Na background music. Ato na din na eh. Pitiro ka na ba kurang na? Pare ako cross. Naya pa namin ang madakwata ka na bakla. Saka amama na, da nga pa nakakaptiso ka mga namiyaw ng subakla. Niya tay tanong saya, bata. Nabidin kam sa 10,000. Kaya ka mamasagyan ngayon masasagyan maranaw. Tantod na kaya Kristiyanan tabi. Atip ko Kristiyanan nga miro, ay puno ba saya? Oh, tatawan niyo ya. Pera-pera di loob kumbong. Pera-pera may magidan ro. Ay puno ba saya? Niya kargergen so kapagagama saya. Igira di ka siya di magagama. Ay, saludo ako ka. Paano nga pagagaga? Katagi kaya pakasungakan siya na mata nga langon na sa may nalangon ka pangatad. Kami ya kagunggaan siya so. Oras na doon pinagkataon na nakakapsing ba yan ka? Napakailibot ta pa na mola? Kailibot ta? Mol ka makabangiling taon sa darpa ada dagay da? Tauron. Nasang ba yan nga pa na mailay ka ugad? Anong gagawin niyo? Sobra ka sa bumbaro. Ilang man to? Niya karagurag nasa maraw eh. Umanis sa karpa na masigit. No manis sa karpa na antay nga ba pa ka to na. Antay pa kasumaya ko nga. Miya kasumaya nga nasaya. Nakapuro ko sa simbahan. Niya karagurag. Inuso magagama siya sa pragatan. Eh mataan. Kaya ka bilib-bilib ka. Paano nga ka siya so? Simbang ka. Amal kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayabu arak ka sa dunia na so amal ka. Baylabaw so amal ka amapya. Miya panutul, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, amay ko kami kubur so manusya. Di tirongor ka no, kabakol-lakaw yati ka no, siko dinyo di ka pakapagamal. Kapakandak lang no, siko, amaliw. Gitong sumeloy tanong kagiya, amay tigin kami may kubur so manusya na kumas kanino amali na marata, agu amali na mapia. Umanisan na madidipres. Sa saylo na biya siya na kamanga. O utuunin na pito lapis sa langit. Basta, malawida ka, lumanisaw. So tigira na, o tigin na pumakitabang ka, na baka song sikopadagang ang kapipita ka, o tagananan. Kadap na miya pusan, namit ako na sa kay pusan na yan. Napay pantingin ni gira luhur na may ibipnanan. Kaninan makapusan, ay tinakasungo na mga lasing ko. Kamano na miya ka? Pusa. Miya kapya tano, ay tano yung kapya ginawa na dunia. Miya kapya tano, ibut, ay tano oxygen na dunia. Ay tano oxygen na pirak. Minitaman tano, ibut. Kanaba tano oxygen na simbol si ko Allah. Ino nga pakawida ka na, ino nga yawida ka na dunia. At ipo ka kanwala so kapir, nasa kay din yan? Pagakan. Pagakan yan so aso. Nasa kay din yan? Bagakan. Sisiya pa niyan so di mangros. Nas kay din yan siya pa na di ka di manananguran si ko Allah. Ano mo to? Ano nga pakatiuri na so para tiya ka? Importante na di ka patayo. Importante na napagakan ka. Importante na di ka mga pamalad. Na inong ayawida ka na? Dunia. Gaya dunia na pakumad na surak ka na ka. Mga pikira, langon na ubayang na langon na kuiran siwa. Di surak ka na ka. Dapa ka agoron. Inug yung mga Arabo di kiso so paratiran igira miya kapagunuta so ilong mo aguso kandaga-dagang miya kapiya-piya tiktak na puso ka mo karna ka di ka pikira siwa ko iran kaya mga maraw tabi-tabi natango piyaw na naman na marawi pag barbecue ka man giseringan ka na next week na may barbecue namito ko nagyap na nami muli bari pay-pay langon ni mama ipay. Laga ka sa motor parts. Langon? Ni motor parts. Gimana na din pamimikiran sa iba, langon ka pangupya. Ha? Gaya-gaya, potomaya. Last time na maroon na naninira.
Ati, miya kapipiyakan ng Isos. Uy, kamas kami muna pinakamapisos. Nauno to, nauno to maratay? Sos, kasi nang may ba Isos? Ati, miya kapipiyakan ni Manok, ano ba? Malamak, uy, kas kami buwan na, hagilang mo mananan kuhan. Kaya, gimuni fresh, hagir kami. Nobody ka pa kailangan may puro. Kailangan namin puro ka na supad na? May baba, miya karatatata na, ibig ka. Ate, original ba to? Oo, kami lang yung original dito. Ate, may nakita ko doon. Ay, piki yun. Naisip sa kano piyama saan? Hindi ba, style ka, ugagang. Oh, nabugag ka pa. Katigas ka ba yung original? Alam ko nung kano, siya ipianin mo lang sa baklaran. Ba na baklaran 2? Baklaran 3, original. Madarak tanog, ya kapamukag, nag-tabi-tabag, ya padagang marano, prilay ako niyo, na may bukag-bukag. Katawan niyo ya. Mas tumuna kasi kalimang masa sa iligan. Oh? So, mga kasi ko padagang sa sada, fresh saya. Fresh siya ng matan. Na ito na niya ka 3 weeks. Na benar ko fresh, ay gagamaw niyan ro ka na nagkuha. Madagang na mahilig, mga pipisi ka ba mong silipon, pinakakila, talo. Miyo masawalan, miya kang bula-bula-lawas yan, kaya munta ngayon may ka. Nasa iligan na sunso, inituro ka, nagyuto din. Namauntol si Rampan. Ito sir, kahapon to dumating. Ito nung umaga, ito ngayon lang sir. Ito sir, ang kunin mo kasi fresh. Pero sir, mahal to, 400. Kung makasalubang ala, kuya, saan yung mas bagay? Sir, kasi kayo, maitim kayo, mas mabagay yung dark color. Kasi kung white color or bright color, parang mas iitim ka. Oh, tiro niyan sa panaro? Kuya, mas may bago kayo? Oh, sir, kararating lang, bagong stock. Nasamaran na, ano yung bago niyo? Lang, ano yung bago? Nabago, imiya po na mabug.